Hello everyone, I'm back at your service. My name is Mark Ramila. Today, tuturuan ko naman kayo tungkol sa input handling. An input is anything na nilalagay mo sa isang system. An example of this is yung login credentials niyo sa social media accounts, sa inyong social media accounts, like yung username and password. Those are kinds of inputs. Now, in this lesson, try natin na i-handle yung mga yun. Paano i-handle? I-store siya in a certain variable at to modify it para magkaroon tayo ng or para makamit natin yung desired output natin. Now, for you to visualize, ang una natin gawin is, ang una kong gagawin is, pakita ko muna sa inyo yung expected output ng ating activity para mag-grasp inyo yung ating gagawin. So, nakikita nyo dito, ito yung ating activity. So, sabi daw dito, enter your first name. So, my first name is Mark. Enter your last name, Ramil. So, ang pinalabas niyang output sa akin is, hello, Mark Ramil. Nice to meet you. So, saan galing to? Siyempre, galing dun sa mga input natin. Ito, by the way, yung ating mga input at ito yung ating output. Got it? So, paano siya gawin? So, simple lang. Ito tayo sa ating project. Delete ko lang to. And then, isa-isayin natin. So, meron ako dito ng screenshot ng ating activity kanina. Kung inyong mapapansin, ito yung una niyang pinakita. Enter your first name. Ang tawag dito ay prompt. Without this, malilito yung user kung anong kailangan niyang gawin. So, unahin natin yung prompt na enter your first name. Paano? Using cout. Enter your first name. Pwedeng lagyan natin ng endline, pwedeng wala. Okay lang. Now, kapag i-run natin yan, ganyan lang siya. Tawag dito. Eto. Hintayin natin. Ganyan lang siya. Hindi siya mag-ask ng input. So, ano ba yung command para mag-ask siya ng input? We have a command na cin. So, kung yung cout is for output, cin naman is for input. Na sa cin, hindi siya mag-work ng isang command lang. Need niya ng pagsasavean, which is yung tatawag natin na mga variables. Ano ba yung expected input natin sa first name? Ba string or text? So, mag-declare tayo ng string na first name. String to be like this, first underscore name or first name. I prefer this, pero pwede mo rin siyang i-shortcut fname. Gets naman yan. So, si fname, dito mo i-save yung i-input ni user na first name. So, dito siya mangyayari. Cin command, tapos, tawag dito, extraction operator. Extraction operator is dalawang greater than symbol. Then, ang kasunod nito ay yung ating variable name, which is yung fname. Ang mangyayari dito, cin mag-ask ng input sa user. Tapos, once na in-enter ng user, so, using this operation, isi-save niya yung input into this variable. Okay? Next, hindi lang first name ang ating gagawin. So, need pa natin mag-ask ulit ng last name. Enter your last name. Same lang din. Ganyan. Then, cin. So, need mo ng another variable. Alangan naman na i-save mo lang din ulit dito. So, ma-overwrite siya kapag dito mo lang ulit sinave. Mawawala yung dating value. So, next mong gawin is mag-declare ka ng another variable. Name for last name. Doon mo siya i-save. Try nga natin i-run. Enter your first name. First name is Mark. Enter your last name for me. Kaso, may kulang tayo dito.
nag-enter lang tayo ng input. Hindi natin in-output. So, need natin ng mga modifications katulad nung ginawa ko kanina. Dapat ganito yung maging desired output natin. Hello, comma, space, mark for meal. Tawag dito, exclamation point, tapos space, nice to meet you. So, try natin siyang gawin using cout. Okay? Ay, may mali pala akong sinabi kanina. So, may difference to. So, yung itong symbol na to, check nga natin. Sabi dito ay extraction operator. The insertion operator is the one usually used for output. So, ang tawag dito ay insertion operator. Tama ba? Okay. Used for output daw eh. Insertion operator. So, ito na values, in-insert mo sa cout command para palabasin siya. Okay? Then, sabi daw dito, since yun sa insertion operator ang tawag doon, extraction operator ang tawag dito sa cin. So, ito naman, kasi sa cin ang galing yung input ng user and extract mo siya papunta sa variable mo. Sinave mo siya papunta doon. So, ulitin natin. Ito yung insertion operator. Ito yung extraction operator. So, next natin gagawin is, after nitong insertion operator, yung string na hello, then, comma, space. Now, since hello, mark for me lang nakalagay, yung mark is magagaling dito sa fname. So, fname yung lagay natin muna. Connect natin siya using insertion operator, then fname. Huwag mo ilalagay na mark talaga kasi anong purpose ng input handling natin kung mark then agad yung ilalagay ninyo. So, connect natin siya. Then, since merong space in between the next, lagyan natin ng space. Then, ang next ay yung ating last name. Anong kasunod nun? Meron siyang exclamation point. Then space. Ito, nice to meet you. Since hindi naman ito manggagaling sa variable, tuloy mo na lang. Nice to meet you. Then, double quotation mark and ending exclamation point. Exclamation point. Semicolon. So, try natin i-run. Check natin if same. Enter your first name, Mark. Enter your last name, Fermil. Enter. Hello, Mark Fermil. Nice to meet you. Medyo hindi siya same. Dito may space. So, lagyan natin siya ng pwedeng new line or pwede ka maglagay ng cout and dito. Check natin. Enter your first name, Mark. Enter your last name, Fermil. Okay. So, nagawa na natin. Now, try pa natin isang activity para mas ma-familiarize tayo sa input handling. This time, ang problem natin ay ang task natin ay mag-ask tayo ng two numbers from the user to whole numbers sa user. So, since whole number siya, ang need natin ay int na data type. Then, dapat ang output natin, ma-compute natin yung sum. When we say sum, of course, addition ang ating operation. So, since need natin ng two numbers, declare tayo ng two numbers. Declare tayo ng dalawang variables. Say, x yung first number and y yung second number. So, lagay tayo ng prompt. Enter first number. Or pwedeng kahit wala ng n-line para kadikit lang dito yung input natin. Then cin, let's say yung first number natin is save natin sa x. Cout, enter second number, cin y, then cout natin yung result. Let's say lagyan natin ng new line muna. Then
result, tawag dito, answer is, or para magkaroon ng idea yung user, x plus y is equals to, of course, x plus y. Check natin. Nilagay ko siya sa, sa parenthesis para, tawag dito, malaman ng program na may operation na mangyayari dito. Check natin yung pag-run. Ang first number natin is, let's say, 2. Wait lang natin. Ang first natin is, let's say, 2. Then ang second number natin is 3. Ang expected output natin dapat dito ay 5. X plus y is equals to 5. May mali lang dito. Tanggalin natin yung space. Or kung para, magka-idea yung user talaga kung ano nangyari, output natin yung x and y. X. Tapos, sorry. Y. Sorry, ano ba yan? Yan. So, parang ang mangyayari dito is, display ko muna yung first number, tapos kadugtong ng plus na symbol, tapos yung second number is equals to, tapos kung ano yung result nun. Check natin. This time, baguhin natin yung input natin. 5, saka 8. Ang expected dyan ay 13. So, 5 plus 8 is equals to 13. So, bakit hindi na siya x plus y? Kasi ang nangyari dito ay, tinanggalan mo siya ng double quotation mark. So, ang iisipin ng program doon is variable yun. Which is variable nga talaga siya. So, kung ano yung sinave natin dito na number sa x, ano yung napunta sa x? Yung 5. So, kaya 5 yun na nandyan. Then, plus, since nasa double quotation mark siya, ang expected ng program sa kanya is string siya. So, actual na plus symbol. Space, anong value ng y? 8. Then, equals from here. Then, since this is an operation, x plus y, anong value nito? Galing sa input natin? 5 and 8. So, 5 plus 8 is equals to 13. Kaya 13 yung nakalagay dito. Okay? So, that's all for today. I hope na nag-guess nyo yung input handling. Dahil, for sure, expect nyo na gagamitin natin siya sa next topics natin. Yun lang. Thank you for watching. See you next time. Bye!